excited si Liit sa kanyang activity. So, he's going to put this. Ayan, ilalagay ni Liit. Yan, dito. Ay, bawal. Bawal. Siya, maya et. Siya, di ka. Et, maya et. Lok na. Mamba. Sige, et. Siya, di ka. Siya, di ka. Et niya. Maya et. Niya, et. Di ka niya.
Ba-dum-bum.